Yon guys, mga kadagit, good morning. Pupunta ako ngayon sa Calatuglac sa Quezon City para mamili ng mga gamba. Pipikapin ko yung gagamba. Mamimili ako doon at papakita ko sa inyo yung mga napili ko. Maliligo na ako dahil malilate na ako sa trabaho. Good morning sa inyo lahat. Shoutout sa lahat. Mabilisan lang. Pagka tapos ko maligo, bibiyahe na ako papunta agad doon. Makikita nyo naman at kukuha tayo ng gagamba. Ilang piraso makukuha natin. Ipapakita ko sa inyo. Yun lang. At mga kadagit, God bless all. Sana ako nag-iisa, wala makasama, hawak ang larawan mo. Binabalik ka na mga nakaraan ang una kong natanto. Nang ikaw ay dumating, nagkakula, lumiwanag ang buhay ko. Nagtatanong kung bakit binigyan ng langit sa akin ang katulad mo. Hindi sadya, nakapagtataka, kilala na kita sa puso at kaluluwa. Unang panako, tayo ang nagbabahala na. Inuhin lang sa iyo, nakapagtataka, kilala na kita sa puso at kaluluwa. Unang panako, tayo ang nagbabahala na. Inulit lang ang isama ka natin, ako nag-iisa din na muling magdurusa. Di naman ibabata ka mga luha sa mata dahil ako ay liligaya na. Ulit dahil nagbalik ka na sa piling ko. At nagtatanong kung bakit mo binigyan ng langit sa akin ang katulad mo. Di ko sukat akalain na ikay magiging yaking matapad ang matagal ko na dalangin. Sa Diyos na may kapal din na dasalin, hihiling kailangan na magiging akin. Di kita iiwala, puro tamis, walang tabang. Di na ako maghahanap ng ibang mga para sa'yo. Tuloy at wagas, para lamang sa'yo, para sa sapilitan. Sadya, nakapagtataka, kilala na kita sa puso at kaluluwa. Unang panako, tayo ang nagbabahala na. Inuhin lang sa iyo, nakapagtataka, kilala na kita sa puso at kaluluwa. Unang panako, tayo ang nagbabahala na. Sana iyo, nag-iisa, wala makasama, hawak ang larawan mo. Binabalik ka na mga nakaraan ang una kong natanto. Ikaw ay dumating, nagkakula, lumawanag ang buhay ko. Nagtatanong kung bakit binigyan ng langit sa akin ang katulad mo. Sadya, nakapagtataka, kilala na kita sa puso at kaluluwa. Unang panahon, ayaw ang nagbabahala na. Inulit lang sa iyo, nakapagtataka, kilala na kita sa puso at kaluluwa. Ayun guys, didirito na ako. Ayan o. Ayan si Boss Tuglac. Gamba na ngayon, muna tayo mag-rock. Tamang libang muna tayo. Ano mo, magaganda to ah. Ang bigat na to. Walang laman yan? Ito ba yung lalagyanan mo nun? Oo. Hindi yung gusto ko eh. Fiber. natin to. Fiber. Nasa iyo, nakapagtataka, kilala na kita sa puso at kaluluwa. Unang panahon, ayaw ang nagbabahala na. Inulit lang sa iyo, nakapagtataka, kilala na kita sa puso at kaluluwa. Unang panahon, ayaw ang nagbabahala na. Inulit lang sa iyo, nakapagtataka, kilala na kita sa puso at kaluluwa. Unang panahon, ayaw Dan guys, mamaya na lang. Mamaya na lang ulit. Kaalaman na ng ito, dikat mo na lang yun. Magkano kami, maglalabang kami. May gagamba ako eh. Maglalabang kami. Ayan, mga kadagit. Ayan yung nakuha ko kay Tuglac. Ayan, may isang talaan. Puro yan mga OS size at saka good size. Ayan. Ayan. Ayan, mga Cebu. Wait lang guys, kukuha lang ako ng stick.
Ayan guys. Ayan, para makita nyo rin kung gaano kalalaki. So may kalakihan din tong ano na to. Yung good size na talaan ay OS. Ayan. Ito guys, mukhang maganda-ganda rin to guys. Oh. Ayan. Ayan. Ayan, meron din dito guys. Ay, salamat ako sa atin. Ayan. Ayan guys yung mga gagamba ni Tuglax. Ang rapper na kumanta ng Di Sadya. Ayan, kuha tayo. Maraming salamat sa iyo, Sir Tuglax, boss. Lodi ka talaga. Yun lang guys. God bless all. Mga bagong viewers, mag-like at mag-subscribe.